Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asen. Maray na hapon tabi sa mga kapwa ko Bicolanong naghihiling sa satuyang programa. Sa mga nasa Tabaco City, maray na hapon tabi, mga manoy, mga manay. I know, mainit pa dyan sa Tabaco City and the rest of the Bicol region. And happy anniversary pala sa Kwan, sa DNR Cordillera. GNR Cordillera. Ngayon po yung kanilang parang opening ng one-week activity, DNR Cordillera. Merong misa yata kanina. So, happy anniversary sa mga taga-G... No, hindi DNR. Agriculture. Yun, agriculture pala. Department of Agriculture, Cordillera Region. Princess Aubrey Orsal Celeste, Sara Duterte for President. Sabi niya, alam mo, walang masama, Princess. Ang magiging batayan lamang dyan ng kapalaran ni Sara, just in case, nangangarap po siya. Pero sabi ni Digong ay susupilin niya kung may pangarap na ganyan ng kanyang anak. Sabi namang ng iba, naniniwala kayo sa mga salita ni Presidente. Kung anong sinabi niya, baliktad ang gagawin niya. Remember daw na ang Presidente sabi na hindi tatakbo pero tumakbo. Ngayon sinasabi niya, pipigilan niya si Sara. Sa akin ganito kung ano man kaganda o negatibo ang magiging performance po ng Pangulong Duterte ngayon towards the end of his term, siyempre, aanihin po yan ng kapamilya. Halimbawa, may nangangarap mag-senador o mag-vice president. Siyempre, kasama yan sa istorya, di ba? Kasama sa mapag-uusapan yan. So, sana maging maganda po ang pamamahala ng Pangulong Duterte hanggang sa matapos po ang kanyang termino sa 2022. Nelson R. Tolentino, hindi kasi balingbing yan at unyango. Ang tinutukoy dito si Senador Ping Lacson. Umulan na sa studio, no? Malakas ang ulan po dito sa paligid ng studio natin. By the way, yung mga nais pong tumawag sa ating studio, 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Raymond Madrid Ricaro, Marcos na lang idol kung ayaw ni Sara Duterte. Ayan. Qualified naman yan Sinong Marcos? Si Bongbong. He can always try. Wala namang prohibition, di ba? Tumakbo siyang vice president. O yan. Nagpuprotesta pa rin. Balita ko, lalo daw nadagdagan yung boto ni Leni Robredo. May lugar daw na nirecount, lalo daw nadagdagan ng parang mga 45,000. Ewan ko kung ano mangyayari po dyan sa recount and recount na yan. Kurt Frankenberger. Amigo, kumusta ka na? Ayan, kaibigan natin ito si Kurt. Sabi niya, yes to Ping. Because Ping is the best choice at the moment. He knows what battles to fight and win. Sa tamang oras, di tayo ibibenta niyan. Nagpapaalala naman sa joint investigation at never gumamit ng pork barrel yan. Oy, speaking of pork barrel, si Jinggoy lilitisin po sa July 8 ng Sandigan Bayan dahil po sa pagkakasangkot sa pork barrel scam na kasabay ni Napoles, di ba? Si Napoles ay nung panahon ni Calvo, pinipilit pong maging state witness po. Napakaraming bulto-bulto daw ang perang kinangkong niyan sa gobyerno. Kasabwat po yung mga politiko. Si Bong Revilla, nakapag-budots na, panalo na ulit, di ba? Pero si Jinggoy, tuloy yung kaso.
Tuloy ang kaso. Pero may mga, yung prosecution laban kay Bong Revilla yata ay tumakbo pa sa Supreme Court. Abangan natin kung anong mangyayari, ano? Abangan natin kung anong mangyayari. Sabi ulit ni Quincy Joel V. Kahilig, habang meron tayong 9 minutes to go in our program. Mahirap manalo si Villar, baka gawing subdivision ng mga bukid. Kaya siguro sobrang pinagdidikdikan ang rice tarification law para madismaya ang mga lokal na mga magsasaka at ibenta na lang ang mga lupa nila. Alam niyo po, yung rice tarification law yan, ang tanging objective po niyan ay i-stabilize yung supply ng bigas. Pero ang nakakalungkot na side po niyan, yung stabilization strategy niyan ay puros importation. Mag-i-import. Puros import para may sapat na supply sa mga merkado ng bigas. So walang shortage kasi, di ba last year nakaranas po tayo ng rice shortage. Grabe. Magkano yung dati kong binibiling 37 pesos, pumalo ng 50 pesos? Oo. Bagay, ako kapag minsan lang, gusto kong magsaing ng jasmine rice. Minsan lang. Kasi napakamahal. Magkano ba yung jasmine rice? More than. Ang bango naman, di ba? Problema, hindi ka naman bubusog sa bango. Pero masarap. Ayan. So, yung rice tarification law, yun yung naisip ng mga nagpasan yan na pamamaraan daw para ma-stabilize for a long period yung supply ng bigas sa Pilipinas. Hindi man lang nag-react yung Department of Agriculture that the best stabilization of the food in the country is by focusing in the production side, by supporting the Philippine agriculture, not supporting the importation. Yun po ang totoo po dyan. At habang nag-i-import po tayo, palabas ang dollar reserve natin, pero gustong-gusto po yan ng mga kasabwat sa importation. Mga nasa gobyerno at ilan pong nasa pribado. You know why? Commission dito, commission doon, commission riyan. Yan ang gustong-gusto ng mga nag-i-import. Yan yung masakit dyan. At syempre, tatamaan po dyan ang mga magsasaka. No? Nga lang, subukan daw muna, sabi po ni Senadora Cynthia Villar, bago pa lang ang batas, subukan daw muna, kapag kapangit daw ang epekto, ay baguhin. Okay naman yon. Pag pangit, di baguhin. So, huwag na muna kayo umiyak. Luzon, Bornasal, Leni Robredo, winnable. By this time, amigong Luzon, wala. Wala na yung liberal Sa totoo lang, kahit yung mga Bicolanong liberal, nagsipanahimik. Kahit sa Bicol region, wala ngang magtanggol kay Leni. Bicolano yan, kung baluarte lang naman pag-uusapan, dapat may baluarte siya, di ba? Bicol region, napakalaki. Unfortunately, marami na pong umupo sa gobyerno ng mga taga Bicol, mga senador, napakarami na, pero nananatiling mahirap po ang Bicol region. Nananatiling mahirap. Sana ang gawin ng pangalawang Pangulo, Leni Robredo, sa nalalabi niyang 2 termino, makagawa ng matinding bagay na makatutulong na umangat naman ang kabuhayan po ng mga Bicolano. Wala tayong maasahan. Sige. Kailan kaya yan? Kailan kaya? Kurt Frankenberger ulit. Ika nga ni Ping, smells like pork, looks like pork, it must be pork. Sa totoo lang, si Ping Lacson, mga kaibigan, sinusubaybayan ko yan. Yan lang ang senador. Ever since na siya po'y umupo bilang senador, hindi po kumangkong yan. Hindi po nakipagpartihan po yan ng pork barrel. Ng PDAF, ng Countrywide Development Fund. Hindi po kumukuha yan. Ang kada senador po ay may 200 million pesos a year. So, sa isang term, may term yata ang senador na 6 na taon, may term na 3 years. Imagine niyo kung yung isang senador ay may term na 6 years, 200 million in 6 years times 6, 1.2 billion.
Pinakamabait ng komisyon, 30%. Diyos ko po, di ba? 1.2 times 30%. Parang tumatama sa loto taon-taon yung ano eh. Halimbawa, 200 million times 30% na lang. Oo nga, parang tumatama sa loto taon-taon ng mga senador na kurakot. Kung nabubuhay pa ho, si Senador Joker Arroyo, yung Bicolanong senador, dalawa sila ni Ping Lacson na hindi kumukuha ng pork barrel. Yan dalawa. Yung dalawa. Kaya dahil hindi siya kumukuha ng ganong budget, limited yung kanyang yung staff ko, kunti lang. Masipag yung namayapang Joker Arroyo. Nagtatrabaho. He's a lawyer. Nagtatrabaho talaga. Si Ping Lacson naman, abogado yan eh. So alam niya rin ang ginagawa niya. Kaya lang, kayo po ang tinatanong ko. Pabor ba kayo o hindi na maging susunod na Pangulo, si Ping Lacson? Si Johnny Magalona, sabi niya, Ping Lacson for President Movement. Kumusta kayo dyan, Johnny? Taga saan ba ito si Johnny Magalona? Taga Cavite ba ito? Amigong Luzon. Si Luzon ay kapatid ko yan, sa hanap buhay at kasama sa first ever radio station natin ng Radio Veritas Tabaco. DWBS 1008 kilohertz AM radio. Early 90s. Yan, early 90s. Magkakairiba kami nila Luzon Bornazal. Ang terror ko kay itong news director si Rolly Embile. Ang program director bigay ito si Florence Manzuela. Ayan. Ang admin ang sales manager namin dati, yung nasirang si Art Blanquisco. Yan. Si Ed Bornelia yung head ng engineering. Pero wala na kasi si Balmoran Nasa Australia na. Hi, okay. Okay si Ping, kaya lang bako winnable. Ayan. So, tingnan natin. Ayan, sige. Luzon. Ano nga yung radio station nindo dyan sa Legazpi, amigong parang Luzon? Pading Luzon, Bornazal. By the way, ano mo si Jun Bornazal? Yung kay Riba ko sa Philippine Online Broadcasters Association. Sabi niya, okay naman si Ping Lacson kaya lang hindi winnable. Areglado, samantala mga kaibigan, bakit kaya yung nabalitaan nyo yung truck na kinain ng kalsada sa Rojas Boulevard? Ang paliwanag po doon, yung Rojas Boulevard Road daw na yan, Boulevard area, ang capacity daw ng lupang yan, ng kalsadang yan ay 20 tons lang. Ay yung dump truck daw ay may kargang buhangin, ng total weight ay 40 tons. Pero lupa yan, di ba? Although I understand, parang early reclamation, yung pinakaunang reclamation dyan, kaya nalikha yung Rojas Boulevard na yan. Diyos ko po. So, ibig sabihin, marupok ang ilalim po ng Rojas Boulevard. Nangyari na, di ba? Buti hindi yan dumaan doon sa Jones Bridge. Yung papunta sa sa May Quiapo. Jesus Maria Joseph, kung yan ang lumagabog, di ba? Ayan, so tingnan natin kung anong dahilan talaga. Yung Rojas Boulevard, syempre, sinasabuyan po yan ng tubig dagat, yung Manila Bay, na pangarap po ng DNR na malinis din tulad daw po ng Boracay. Kaya lang, may issue dyan na binabantayan din tayo. Nalilinisin daw yan para mag-reclamation naman yung China. Awarded na raw yan sa China. Yung island dyan na itatayo sa gitna ng Manila Bay at gusto raw linisin. Sana linisin ang manatili ang kalinisan. Hindi para bigyan daan ang reclamation. Gumawa ng isla sa gitna po ng Manila Bay. Kaya lang yan ay pinagkaisahan na yata ng City Government of Manila. Nga lang ang contractor dyan ay China na naman. Chinese na naman. Awarded na. Ang alam ko, awarded na yan sa isang Chinese investor.
Samantala, attendance po ng mga nangangarap naglalaway pong maging kongresista, binubusisi. Ayan, binubusisi na, bahala sila. Sana nga yung mga absinero, tumigil na sa kakatakbong kongresista kasi wala sayang ang ipinasisweldo po sa inyo ng taong bayan, ng publiko, ng gobyerno. Takbo ng takbo, mamimili ng boto, pagkapanalo, hindi papasok. Yung trabaho po ninyong totoo na legislation, maglikha ng mga meaningful na batas ay hindi nangyayari. Kasi lagi kayong wala, lagi kayong absent ng absent. Dapat yan per pasok din ng sweldo. Di ba? Kasi kami sa private sector, no work, no pay. Kayo dyan sa Kongreso, you work or not, you have 70 million a year. Di ba? 70 million pesos a year. Maliit daw yung sa kongresista kaysa sa senador. Pero hindi lamang po yan. Napakaraming kurakot po ng mga kongresista sa pamagitan po nagpagsingit ng mga budget ng mga proyekto. Projects dito, projects doon, at may mga pinipiling kongresista, kontratista. Kinakasabwat po ang DPWH. Yung DPWH ay naareglo. Ganyan sila, ganyan. Kaya nga't karamihan naglalaway na maging congressman. Ulitin natin ang ating survey question. Pabor ba kayo hindi na maging Pangulo? Si Ping Lacson. Ngayon, kung ayaw nyo naman, sino gusto nyo? Cynthia Villar, Bong Marcos, Sara Duterte, Tito Soto kaya? Sumimangot si Clarence Sino ba? Si GMA daw, gustong bumalik. Asus, Mario Joseph. Anyway, mga kaibigan, sa Ibayon Dagat, naudlot po yung tiyak na sanang gyera ng Amerika sa Iran. Pinatigil po ni Trump yung airstrike. Nasa himpapawid na nga po yung mga aeroplano ng jet fighters ng Amerika. Pinabalik niya. Hold na muna. Titirahin po sana yung mga radar area, yung mga military installations mo ng Iran. Sabagkat pinabagsak po ng Iran yung unmanned military drone ng Amerika. Siyempre, yan ay bahagi ng pag-aari, property ng Amerika. Pag yan tinira mo, nagdeklara ka ng giyera. Tingnan natin, bakit winidraw mo na yung, binawi mo na yung order na airstrike. Alam niyo po kasi sa buong mundo, ang Amerika ang may pinakamagaling na military force. And they have this air domination kumpara sa China, kumpara sa Russia. Ang Amerika po ay may mahigit 12,000 na jet fighters. Sa China yata may 800 jet fighters. Kung hindi ako nagkakamali. 12,000. Mahigit sa Amerika. Mga stealth fighters pa yan. Yung F-22, F-35, na mas mabilis pang lumipad kaysa mata mo. Pag ganun, nandun na pala Sa isang iglap, nandun na. So, ayan. So, sige. Buti na lang. Pigilan po niyo yung gyera. Wala naman pong nananalo po sa gyera talaga. Marami ang casualties, namamatay, at nasisira po ang kalikasan. Benjamin Pangilinan, no, sabi niya. Anyway, ang bilis naman ng oras natin, mga kaibigan. Balikan na po natin yung mga pangunahing isyong binantayan po natin. Presyo po ng langis tataas bukas. Pilipinas, ipatatawag daw po ang mga inchik na nagpalubog sa Pinoy Fishermen's Vessel. Joint Philippines-China inquiry sa Recto Bank issue. Hindi daw pabor si VP Robredo at ilang mga senador. UN, malabong mamagitan po sa Recto Bank incident. Mga makinang pinamigay sa mangingisdang pinalubog sa Recto Bank, hindi na daw kailangang palitan. Samantala, Jinggoy lilitisin po ng Sandigan Bayan sa kasong graft. Magkaugnayan po sa pork barrel scam sa July 8. Lumubog naman na truck sa Ross Boulevard, iimbestigahan na po ng DPWH. Malapit lang yan sa DPWH. Yung head office po ng DPWH ay nasa lungsod ng Maynila. Yung Ross Boulevard nasa lungsod ng Maynila. Pwede ba tayo makarinig ng update bukas? Nasa tungkilan ng ilong yan ng DPWH. Samantala, estudyanteng naglalasing po sa paaralan.
May mga ganyan talaga. Yung talagang mga sotel, pinag-aaral, walang gagawin kundi ang pagluloko. Imagine niyo sa loob ng paral naglalasing, sinita ng gwardiya. Ang nangyari, anong ginawa ng sinitang estudyante? Sinaksak yung gwardiya. Ang sarap dagukan ng estudyanteng ganyan, ano? Alam kaya ng mga magulang yan. PNP, pinatatanggal sa mga porn sites ang sex scandal ng high school student naman sa Cagayan de Oro City. Ito naman mga, ay nako, mga bata ngayon, ano. Yan po ay dahil sa cellphone, sa technology. Ano-anong ginagawa, bibidyohan, ayan, nasa Google na. Kaya kayo po, daw kayo. Ano man ang ginagawa po ninyong pribado, wag nyo na pong i-click ang video ng cellphone po ninyo kasi ngayon, instant na nasa Google app na kayo kaagad. Pagka nag-click kayo ng picture, kahit anong picture nyo ngayon, kuha na yan ng Google. Magugulat kayo ay nasa nasa buong mundo na yan. Airstrike ng US Iran, yan. Dinatuloy. Ngayon, mga kaibigan, pabor ba? Kung ako naman ang sasagot, pabor ba ako hindi na maging Pangulo si Senador Ping Lacson? Alam niyo kung pag-uusapan, pagka si Senador Ping Lacson po kasi ang pinag-usapan, may mga nakakaalala ng Kuratong Baliling issue. Pero doon po sa issue yon, siya po ay nilinis na ng Supreme Court. Inakwit po siya sa kasong ganun na inakusa po sa kanya. Mahaba din po yung paglilitis, ano? So, walang kaso. Ayan. Sa issue naman po ng pork barrel, tulad po ng sinabi ko kanina, ever since siya po ay tumungtong sa Senado, hindi po siya tumikim, hindi po siya dumawdaw yung kanyang kamay, yung kanyang labi, hindi po namantika ng pork barrel. At si Ping Lacson, alam niya po kung saan siya maninindigan. Ngayon, pwede ba siya maging presidente? Pwede. Pwede. He is qualified. But as to, will he win? Depende po yan sa mga botante. Depende po yan sa mga botante. Anyway, 2022 pa naman. Pero yung mga nangangarap po kasing maging presidente, yung time between this year and towards 2022, napakaigsi po niyan. Napakaigsi. Ulitin natin. Is he qualified? Yes, he is qualified. Pero depende po yan sa mga botante. Kung siya po ay pupusuan. Kung siya po ay iboboto. May sumagot nga doon sa ating tanong, maaga pa. Sabi ni Manoy Ernie Verdadero, yung aking idol na veteranong anchor sa Camarines Sur, may pa masyado. May tsa-tsa pa. Pero ang sabi ng presidente, malabong mangyari ang tsa-tsa sa kanyang termino. Nakita niya na eh. Mga kaibigan, with that, kami po ay pansamantalang namamaalam. Thank you sa inyo pong lahat. Sa mga nanood sa atin, ang dami kong dapat basahin na kayo comments, ano? Doon po sa comments, napakarami po, halos 99%. Walang pumabor kay Ping. May ilan lang na pumabor. Ayan, si Kurt Frankenberger. May ilan. Pero siguro 98%. Ayan po doon sa mga comments. Sa ngalan po ng ating mga katuwang sa paglilingkod, mga naka-remote sa atin muna, Operation Head, Engineer Oliver Lico, paakyat yata. At si Mark Anthony Reynoso, ang ating Creative Director. Ang nagpalipad ng ating program, Broadcast Officer Clarence Andaya. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dagame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dagame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.